Sige bro, gandang umaga nung atin. Hello bro, pwede ko mga tanong si mga bro? O walang problema, magtanong ka nung atin. Anong tanong mo? Good morning day. Gandang umaga po. Gandang umaga po sa'yo. Nag-live ka karon bro? Yes, of course. Kita mo naman, ikaw ay dito, Jerwin Tabukloan Rosales is watching. Nood ka eh. Kasi tamuklon. Ano ka pagbasa po? Tabuklaon. Ano ba yan? Tabuklaon. Sige. So, good morning kayo mo. Mutana ko sa iyo mga ba? Ang tanong mo? Pagsabihin natin yung tinatawag na bautismo. Sandali lang bro ha. Pagpasensyahan na mo na bro. Pagka umaga, Tagalog ako bro. Kasi may mga viewers akong Tagalog din sa YouTube channel ko. At pag gabi, Bisaya ako. Kung gusto mo ng Bisaya, gabi tayo. Kung Tagalog, Tagalog lang. Pasensyahan na mo na. Pero kung magbibisaya ka, magtatagalog response ako sa'yo. Sige, go. Anong tanong mo with regards about baptism? Pagsabihin natin ba na bautismo? Yan. Pag sinasabi natin yung bautismo bro, ano ba yan bro? Sa pamamagitan ba ng bautismo, maligtas tayo? Yes bro. Makapagligtas po yung bautismo. Ayon po kay San Pedro. Ito, Bisaya ha. May King James Version akong Bisaya. Ayan, babasahin natin to. Mabuti naman, tinanong mo yan. Meron akong isang kadibate yung pangalan na Suginli ko Kuya Ramil. Si Jeffrey rin yan, yung moderator namin. Sabi ni Jeffrey rin yan, tindi talaga. Ngayon lang ako nakakarinig ng yung bautismo, yung maka-impirno. Ito sabi ni San Pedro bro. Ayan. English natin ha. 1 Peter chapter 3 verse 21. The like figure whereunto even baptism do also now save us. Kumbaga sa Bisaya bro, agig hulad niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo. Karon dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas, kundi ingon nga pangamuyo diha tubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo makaluwas latas makaluwas kaninyo. Yan bro, can save us. Unsa nga verse bro? 1 Peter chapter 3 verse 21 ng King James Version sa Bisaya. Ganun ba? 1 Peter. Sige na. So, sa pagkakaintindi mo yan bro, yun talaga yung bautismo yung nakakaligtas? Literal ba yan bro o hindi? Literal ito bro. Dahil unang-una, hindi naman ito figurative na sabihin natin, pagka sinabi kasi nating figurative bro, walang kwenta. Ibig sabihin prank-prank yun. Halimbawa, i-prank kita. Hello, ikaw isang ako po ito scammer. Ay, prank yun. Hindi naman talaga ako scammer. Sabihin ko sa'yo, mag-prank ako sa'yo. Yan yung mga example po ng figurative. Hindi totoo. Sige bro, ano yun bro? Kanang, pakitanong nga daw kang GPT bro, kung literal ba ang pagkasabi niyan bro, na yung bautismo ay makaligtas. ChatGPT. Bakit? Bro, nakabatay na ba kayo sa ChatGPT ngayon? Hindi lahat kasi ang iba kasi hindi naman totoo pero ang nawawala na ito bro. Nawawala na yung Bible alone ninyo. May kaakibat ng ChatGPT. Pag sinabing alone, wala talagang kasama. Halimbawa, sasabihin mo sa asawa mo. Sandali lang bro. Sandali lang bro. Halimbawa bro, ito bro ha. Tika lang bro. Huwag mong ibahin ang usapan. Ang usapan, tignan lang natin kung yung sagot mo ay hindi ba sumasalungat sa sige. GPT. Tignan lang natin. Huwag mong ibahin ang usapan. Ang tanong ko. Bible sula eskriptura tapos na natin. Ay, sige. Ang tanong ko, ang nakasulat ba sa 1 Peter chapter 3. Literal ba yan na bautismo na makaligtas? Sandali lang. Verse 21 ng King James Version Cebuano ay literal ba na makaligtas?
kung ang tinutukoy mo ay salin ng unang Pedro 3:21 sa Cebuano, ang nakasulat ay katumbas na ang bautismo, usab karon magaluwas kanato. The like figure when unto even baptism do also now save us. Kung ang tanong mo, literal bang sinabi talagang bautismo kaligtas? Ang sagot ay oo. Literal talaga. Sige. Sige bro, sabi mo na literal man ang bautismo na nakasulat diyan. Ngayon bro, ang tanong ko sa iyo bro, ito, Kristo ba ay makaligtas din? Si Kristo? Oo. Of course naman. Bakit sabihin mo na, sandali lang bro, iba yung makapagligtas at iba yung Savior. Kung bagay sa Bisaya, lahi yung makaluwas, lahi pod ang manluluwas. Bro, ang tanong ko bro, ito ang tanong ko kasi ang bautismo sabi mo makaligtas. Tapos, No, bro. Excuse me, bro. Hindi po ako may sabi niyan, bro. Si San Pedro po. Nagbasa lang po ako sa sinabi ni San Pedro. Sige. Sabi ni San Pedro na kinut mo, na pinaniwalaan mo na ang bautismo ay makaligtas. Ah. Tapos, sabi mo rin na si Kristo ay makaligtas din. Oh. So ngayon, tanong ko, bro, Brother, pakiulit po. Nawawala yung boses mo. Okay. Premise. Sandali lang, bro. Bro, sandali lang. Ikaw ba'y nagmamaniho ng taxi ngayon? Kaya pala nawawala yung signal mo minsan na napuputol yung boses mo. Sige, tuloy ka. Anong tanong? Premise bro, premise. Gego. Sabi mo kasi na si Pedro o Pablo ay sabi na magtas ang bautismo na pinaniniwalaan mo. Tapos si Kristo din ay makapaligtas. So ibig sabihin ba yon? Ito tanong ko. Ibig sabihin ba yon na yung makapaligtas ay dalawa? Pwede, bro. Pwede kahit marami. Pero iba yung Savior at saka makapagligtas. Pwede, kahit nga yung kapitbahay mo makapagligtas din sa'yo yun. Pwede yan. Kahit sabihin ko maraming makapagligtas, pero isa lang yung tagapagligtas. Yung mga makapagligtas, marami kung po pwede. Sige. Okay, sunod tanong bro. Sunod tanong. Sabi mo pwede. Okay, pwede yung sagot mo. Ganito bro, kung walang Kristo at may bautismo, maligtas ba hindi? Kung walang Kristo at may bautismo, maligtas ba? Oo, hindi. Unang-una, bro, hindi ko sasagutin o hindi yan. Dahil unang-una, si Kristo po ay nagtayo. Siya po ay gumawa ng sakramento baptism. So, kung walang Kristo, walang baptism. Sino bang gumawa ng baptism? Di ba si Kristo, kanya galing yun? So, kung walang Kristo, walang baptism. Paano ka magbaptism? I-baptize mo yung tao kung walang Panginoon. Si San Juan, nagbautismo siya. Nagbabautismo siya ng mga tao doon sa River of Jordan. Sino nagutos? Yung Diyos. Kung walang Diyos, walang bautismo. Sunod na tanong bro. Sunod na tanong. Okay, ito. Sabi mo, sabi mo na hindi mo sasagutin. Okay, ito. I hope na sasagutin mo ito bro. Walang baptism pero may Kristo. Makakaligtas ba yan bro? Walang baptism kung may Kristo? Ulitin ko bro. Walang baptism pero may Kristo. Okay. Bro, makakaligtas ba yun? hindi pa rin bro. Dahil unang-una, kung Kristo lang, hindi mo tatanggapin yung kanyang sakramento, useless yun. Ang demonyo nga, naniniwalang may Diyos. Pero bakit hindi nasa langit yung demonyo? Kahit may Kristo ka, kahit libo-libo pang pagtanggap mo kay Kristo, kung hindi mo tatanggapin yung kanyang useless yun. Kaya yung mga naniniwalang Jesus, Christ is personal Savior, ugok na doktrina yun. Walang nakasulat sa Biblia na si Jesus Christ ay personal Savior. Pangalawa, walang nakasulat na Christ alone lang. Pangatlo, yung faith alone, wala yun.
Sige. Okay, sunod na tanong, bro. Okay, sunod na tanong. Ito yung sunod na tanong ko. Yung napako sa cross, sabi ng Kristo, na yun ay maligtas. Pero wala nang bautismo, bro. Maligtas ba yun, bro? Hindi. Baptism by blood yung ginagawa niya, bro. Kaya napako siya sa cross, hinugasan na niya yung kanyang kaluluwa sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo. Yan po yung martir. Kaya nga, si Dimas, siya yung unang santo na mismong si Kristo ang nag-canonize. Brad, bakit kinanonize si Kristo? Wala nga baptism yun, hindi nga tinatanggap niya simbahan ni Kristo. Baptism by blood po yung ginagawa niya. Sige. Okay, sunod na tanong. Sunod na tanong, bro. Sabi mo, baptism by blood. Okay. Ang tanong ko, bro, saan mababasa sa Biblia na mayroong baptism by blood? Mayroon o wala? Walang direktang sinabi, bro. Pero yung ginagawa nitong si Dimas, yun po yung example ng baptism by blood. At saka yung mga santo na naging martir. Yun yung ginagawa nila. Sige. Okay, bro. Sabi mo, walang mabasa. So, kung walang mabasa ba, bro, ito yung tanong ko, bro, kasi sabi mo walang mabasa man. Ito yung tanong ko. Sinong nagturo niyan? Sinong nagturo? Yung simbahan ninyo. Ang simbahan namin natatag ni Jesucristo. Siya ang nag-identify na yung ginagawa ni Dimas, baptism by blood yun. Kayo, paano kayo mag-identify? Sige nga, explain mo. Ano ang tawag doon sa ginagawa ni Dimas? Na kahit wala siyang binyag, bakit kinanonay siya ni Kristo? Anong tawag nun? Wala. Sabi niya, wala. Wala lang. Pinakit na siya ng langit. Wala. Sinabihan lang siya ni Kristo. Ganon. Oh, so pwede pala. Walang binyag, okay lang. Bakit nangikayat kayo ng Katoliko na, oy, magpabinyag kayo. May certificate to. Pirmahan nyo ito. Oy. Sige. Okay, sunod na tanong, bro. Salamat sa mga yung mga explanation mo, magaling. So ito pa, bro, tanong ko sa'yo. Yung hindi nasulat sa Biblia ba, tinuro ba yan ng Panginoon o yung hindi sinulat sa Biblia tapos tinuro ng inyong simbahan, itinuro ba yun ng Panginoon o hindi? Tinuro pa rin, bro. Yan yung mga tradition, secret tradition. Si San Pablo ay nangaral 2 Thessalonica 2:15 na may mga sulat at may mga sinabi din siya. Oral at saka written. Yung oral, yun yung tradition. Yung written, yun yung mababasa natin sa mga Biblia, yung mga scripture, yun na yun. Pagka-tradition, tatanggapin natin yan basta hindi labag sa kalooban ng simbahan ni Kristo at kay Kristo. Yan yung mga apostolic tradition, sacred tradition, ika nga. Pero kung tradition naman ng mga lolo't lola mo, wala na yun. Hindi na aprobado ng simbahan yun. Sige. Okay, sunod na tanong. Yung sabi mo na oral tradition, kasama na ba doon ang sabi mo na blood baptism? Yes or no? Ha? Yung oral tradition ba? Kasi sabi mo mayroong oral tradition. Kasama na ba doon ang blood baptism? Yes or no? Kasama na, bro. Hindi na susulat sa Biblia yun. Meron ba tayong version sa Biblia binanggit talaga na baptism by blood? Wala. Pero pinakita talaga ni Dimas yung ginagawa niya. Napako siya sa krus. Lord, remember me when you come to your kingdom. Kung ikaw po'y maghahari na, Lord, alalahanin mo naman sana ko, Lord. Ang ginawa ni Kristo, mula ngayon, ikaw na ikasama sa aking karyan, sa aking paraiso. Brad, bakit sinama ni Kristo si Dimas? Walang binyag yun. Hindi nga nag-undergo ng toro ni Kristo. Isang kawatan yun, isang kriminal. Kasing ginagawa niya, baptism by blood po yun. Pag sinabi nating baptism by blood, baptism of desire or isang yung bang natatanging kaso sa sabihin na lang natin yung kaligtasan. Yan yung example kay kay Dimas. Sige.
Yung bro, Okay, so- iba pa bro, yung ito bro ha. Maganda tong Yung point mga nabautismuhan din bro. O yung mga namamatay na martir dahil kay Kristo na walang binyag, yon yung mga example na yan. Kaya bro, marami po kaming mga santong martir. Sabihin mo, Brad, itong mga kasama niya no, Brad, bakit kinanonize nyo? Hindi man nabinyagan sa inyong simbahan. Nung pinarenounce nila yung anti-Catholic belief nila, nag-renounce sila. At nung hindi pa sila nabautismuhan, kasi imbis na bautismuhan sila, dumating yung mga persecutor, pinatay sila lahat doon. Sabi ng isa, ikaw, nag-renounce ka na ng anti-Catholic mo at naging Katoliko ka na. Okay, Hindi pa so- nabautismuhan. Sandali lang bro. Bro, sunod na tanong bro. Ay naku, hindi Sunod na makikinig. tanong. Sino Sige. ang nagmamay-ari sa kaligtasan? Ang bautismo o si Kristo? Si Kristo yung may-ari sa kaligtasan, bro, dahil siya yung magliligtas sa atin. Ngayon, ang ginawa ni Kristo, bro, nagpako siya sa cross. Dahil kasi nagkasala tayo sa ultimate God, yung ultimate God yung magbabayad. Hindi tayo pwedeng magbayad sa ating kasalanan dahil kahit ano pang gagawin natin, hindi tayo hindi natin matutumbasan yung Diyos. Ultimate na nga eh, di ba? Oh. Ngayon, bro, ang ginawa ni Kristo, niredeem niya tayo. Nung tapos na tayong niredeem, hindi ibig sabihin no, na hinugasan na tayo, hindi na tayo pwedeng magkasala. Magkasala pa rin tayo. Paano gagawin? Si Kristo ba pupunta ulit dito para ipako na naman siya dahil nagkasala ka? Wala na. Ang ginawa ni Kristo, gumawa siya ng mga sakramento sa loob ng simbahan. Kaya nga, may mga sakramento of baptism, confirmation, sacrament of confession, matrimony, etc., etc. Yung mga 7 sacrament of the Catholic Church. Sige. Okay, sunod na tanong bro. Sabi mo, ang may-ari ng kaligtasan ay si Kristo. Ito yung tanong ko bro. Sabi mo kanina, kung walang bautismo at may Kristo ay hindi makaligtas. Alin ba sa dalawa ang totoo? Na si Kristo ang may-ari ng kaligtasan? O sabi mo kanina kahit pag mayroong Kristo at walang bautismo ay maligtas? Alin ang sakto sa dalawa? Bro, Sinasabi mo? yung sinabi ko sa iyo, bro, kung wala kang Kristo, kung wala kang Kristo, wala rin, useless 'yun. Kung may Kristo ka naman, useless pa rin 'yon. Sandali lang, bro. Bro, tika lang. Hindi yan ang anong tanong ko. Ang tanong ko, bro, ito, dalawa. Sabi mo kanina, walang bautismo at may Kristo. Makaligtas ba yun? Sabi mo, hindi. O, hindi. Ngayon, sabi mo ngayon, ang nagmamay-ari ng kaligtasan ay Kristo. So, alin sa dalawa ang sinasabi mong tama? Alin sa dalawa? Ito, bro, ha? Bro, di ba nagtanong ka kanina na kung walang Kristo, pero may bautismo, may binyag, maligtas ba ang tao? Sabi ko, hindi ko sasagutin yan. Dahil unang-una, kung walang Diyos, walang bautismo ang mangyayari. Dahil sila ang Diyos ang utos ng bautismo. Ay, binaliktad mo naman. Kung may Kristo, pagkatapos walang binyag, maliligtas ba? Sabi ko, hindi pa rin. Dahil unang-una, hindi po sapat na Christ alone lang. Dapat tanggapin mo yung mga sakramentong tinayo niya, nilagay niya sa loob ng simbahan. O ngayon, sabi ko, yun yung mga sagot ko sa tanong mo. Kaya nga bro, yan ang tanong ko bro. Yan ako kumukuha ng tanong. Sabi mo kanina, may Kristo. Pero kahit may Kristo na walang bautismo, hindi makaligtas, sabi mo. Tapos ngayon, ang sabi mo rin ngayon, ang Kristo ang nagmamay-ari sa kaligtasan. So parang opposite silang dalawa. Nagmamay-ari nga sa kaligtasan, tapos may Kristo, walang bautismo, hindi maligtas. So alin sa dalawa ang totoong totoo sa dalawa? Sige bro, sagutin mo yan bro. Ha? Alin sa totoong dalawa ang ano? Ang may katotohanan, kasi sabi mo kanina na walang bautismo pero may Kristo. May kaligtasan ba? Sabi mo wala. Wala. Oh, may Kristo ka. Pero
may kaligtasan ba? Wala, sabi mo. Oh. Tapos ngayon, ang nagmamay-ari sa kaligtasan si Kristo. Oh, Oh. So alin sa dalawa ang nagsasabi ng totoo? pareho din yan, bro. Ito, alin sa dalawa, bro? Ha? Alin sa dalawa, pareho din yan, bro. Pareho yung sinabi kong totoo, bro. Una, pag may Kristo ka, pagkatapos di mo tinanggap yung mga aral niya, di mo tinanggap yung mga baptism, yung mga sacrament in short, walang kwentang Kristong pinaniwalaan mo. Kaya yung sinabi ko, pag faith alone, walang kwenta yon. Pag Christ alone lang, receive Jesus, personal Savior, wala yon. Hindi po nakasulat sa Biblia yon. Ngayon bro, yung sinabi ko ngayon, yung pangalawang statement ko na si Kristo yung may-ari ng kaligtasan, tama yon. Siyang may-ari ng kaligtasan, kaya gusto nating makamtan yung salvation. Kasi hindi na redemption yung ating ngayon, salvation. Paano natin makamtan si Kristo? Sa pamamagitan po ng pag-avail natin ng sakramento. Di ba? O yan, mabunyagan ka. Ingon ni San Pablo, nahiusa ni Kristo. O yan. Palace of False Dilemma na naman yung tanong mo. Wala. Sunod na tanong. Okay na ka sa saysay mo? Okay na yon? Oh. O sige, sunod na tanong. Ito yung tanong ko, bro. Sunod na tanong. Sabi mo ay yung dalawa is totoo. Na kahit walang bautismo at may Kristo is hindi maligtas. At yung isa ay ang kaligtasan ay nandyan lang kang Kristo. Kasi positive yan kasi. Yung isa negative. Sabi mo, yan ang dalawa ay totoo. Okay, yan. Sabi natin yan ang dalawa totoo. Ito yung tanong ko. Sinong naniniwala ngayon sa Panginoon? Kailangan magbigay kayo sa akin ng isang tao na mayroong Kristo. Tapos, hindi siya naniniwala. Mayroon ka bang mabasa dyan sa Biblia? Bro, wala namang Bigay ka, bro. Bro, wala namang sinabi na wala sa Biblia, wala bro na may Kristo, hindi naniniwala. May Kristo pero hindi nila tinanggap yung mga sakramento na itinayo ni Kristo, itinatalaga niya sa loob ng kanyang iglesia. Kaya sinabi ni Kristo do sa Mateo 7:21 hanggang 23, hindi makapasok sa kaharian ng langit kahit sila pa'y nangaral, kahit sila pa'y tumawag sa pangalan ng Panginoon. Wala ho. Wala. Dahil piki po yun. Kayo, alam ko naman yung mindset mo na ipalilitaw mo dito na hindi makapagligtas yung bautismo. Tama ba ako? Ako yung magtanong, bro. Hindi sa iyo ang parang magtanong. I-clarify ko lang, bro. I-clarify ko lang. Hindi, kasi yung yan namin, bro, pahayag namin yan, iba yung pahayag namin sa inyo, iba. So ibig, bro, ay clarify ko lang, bro, ang inyong doktrina ba ay, kamo ba, bro, nito o ba mo nga ang bunyag dili makaluwas mo ba ni? Hindi naman yan namin doktrina yan, bro. So ibig sabihin, naniniwala ka na yung bautismo ay makapagligtas din ng kaluluwa sa tao? Sa pamamagitan ng paniniwala at paggawa, walang problema sa amin yan, bro. Wala ba? Ang sa akin lang, gusto ko lang malaman kung ano talaga yung totoong paniniwala mo. Hindi sa inyo, ha? Mo lang. Kasi ikaw man yung kasama ko, yung kausap ko. So, sunod na tanong, bro. Okay na? Sige. Okay. Palit tayo sa reality or yung, reality. Katotohanan na yung doktrina ninyo. Sandali lang, bro. Ngayon ko lang to napansin si Jerwin Rosales, Maganda pala ito magtagalog si Jerwin Rosales. Na-overtikan tayo dito. Sige, bro, tuloy mo lang, bro. Sige, magtanong ako sa iyo, bro. Yung reality ba? Ito tayo sa reality. Kasi sa inyo kasi may tatlong tinatawag na bautismo. Kung hindi ako nagkakamali, correction me if I'm wrong. Anong tatlong bautismo yan, bro? Anong tatlong bautismo? Yung kuhan? Yung baptism by blood? Yung tinatawag na kuhan, bro. Tinatawag na pouring at sprinkling. Yan. Kasi alam mo, bro, yung sa simbahang Katolika, tinanggap namin yung pouring,
tinanggap din namin yung immersion, ginawa namin yan. Sige, yun, both are valid. Okay. Ito yung tanong ko, bro. Mababasa ba yan sa turo ng Panginoon, si Jesu Cristo? Hindi. Na yung pouring. Oh, yung pouring at sprinkling. No, bro, excuse me, bro. Excuse me, bro. Yung sprinkling kasi, bro, parang winiwisikan ka ng tubig. Walang ganon sa Katoliko, bro. Walang wisik nga mura kag gipiskan bag tubig bang kanang gibinditahan. Iba po yung kasing bindita, bro. Yung bindita ginagawa yan sa mga blessing. Biblisingan ka. Pero kapag kabinyag, bro, dalawa lang. Yung immersion at saka yung pouring. Pagka pouring, yun yung ginagawa namin sa mga sanggol or sa loob ng simbahan, yung mga adult na binibinyagan. Pero kung immersion naman, gumagawa din kami ng mga immersion. Halimbawa, yung nangyari sa Osami City, sa Our Lady of, kung ba yan? Ano ba yan sa Our Lady, yung patron doon sa Osamis, di ba? Si Saint John, patron ng Saint John the Baptist. Nung mismong kapistahan po ni San Juan, si Father, nalimutan ko yung pangalan, nagbautismo siya sa dagat. Immersion yung ginawa niya. Mga anti-Catholic, nagbalik loob sa Katoliko. Oh, sige. Uy, Okay, bro, ano, bro? sandali lang bro ha. Kasi walang signal yung internet ko dito sa Facebook, YouTube. Alright, okay na bro. Sige, go. Okay, so pasensya kung siguro nasabi ko na hindi pala sa doktrina ninyo yung sprinkling na bautismo, hindi pala sa doktrina. So ito lang, bro. Sa pagkakaalam ko, doktrina talaga niyo yung tinatawag na pouring. Okay. Ito yung tanong ko, bro. Yung pouring ba ay mabasa ba natin sa Biblia na tinuro ni Kristo na kailangan gawin sa iglesia? And verbatim, wala tayong makuan, wala tayong mababasa. And verbatim, sinabi ni Kristo na kailangan magbautismo kayo, pouring yung gagamitin nyo, wala. Pero yung sinabi lang ni Kristo, literal yun yung sa kanyang mga apostol, ay yung magbabautismo kayo, yung formula of baptism in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Hindi importante yung pouring at saka yung immersion. Hindi ibig sabihin na, hindi pinag-uusapan dito yung pouring ba o immersion, as well as na-follow mo yung Trinitarian form of baptism, okay na yun. Okay, sunod na tanong ko, bro. Ito, mas mahirap ito, bro. Mahirap daw? Mahirap ito. Ilang klaseng bautismo ang nalalaman mo ayon sa Biblia? Sige, bro. Kung ayon sa Biblia, bro, may batay sa turo ng simbahan, pagkakilala natin. Hindi litra por litrang mababasa, ha? Merong baptism of blood, yung ginawa kay Dimas, yung nangyari kay Dimas, Meron din, yung mga martir, baptism by blood yun, yung hindi na bautismuhan, namamatay sa pangalan ni Jesucristo. Halimbawa, yung tao nagkatoliko na siya. Imbis na binyagan siya ngayon, hindi na bibinyagan dahil may mga taong mga persecutor, pinatay sila on the spot, sinabi, kayo, iwan nyo ba yung Katoliko o magpapakamatay kami, di pa nabinyagan. Yon yung mga example. Yung baptism of desire, bro, yung baptism by blood, tsaka yung baptism of desire. Yung kasing baptism of desire, bro, yung para sa mga taos-pusong nagnanais na tumanggap ng binyag sa sumusunod yung ngunit, namamatay bago ito matatanggap. Yan, halimbawa, yung may kapitbahay ka, naghihingalong na, mamamatay na yan ngayon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ikaw bibinyagan ko. Pwede yan. Pwede kami kasi mga laiko, bro, allowed kami magbinyag ng sanggol, ng tao na nasa bingit na ng kamatayan at walang pari. Yan po yung mga emergency baptism, kung bagay tawagin namin. Yung mga baptism of desire, yung halimbawa, walang nagbinyag sa'yo, ikaw nasa bingit ng kamatayan. Pagkatapos, namamatay kang bigla. At mayroon din sa isip mo na, Lord, gusto ko sanang tumanggap, kaso namamatay ka. Yan yung mga desire, yung mga tinguha ni mo ba? Halimbawa, may anak ka, dinala mo doon sa simbahan na bautismuhan mo na sana, nabundol kayo ng sasakyan, patay kayo lahat.
Yung anak mo, walang bautismo yon, pero bakit naliligtas siya? Baptism of desires. Patungo na kayo ng simbahan. O, sige. Ganyan yan, bro. At saka yung baptism by the tawag dito, water and the Holy Spirit, yung ginagawa natin. Sige. Toot! Toot! Wala, Okay. wala signal. Ako kapag nakamute lang siya. Okay. Sa pagkakarinig ko bro, mayroong 5 o 6 na baptism na narinig ko. So, Dami naman. sa 5 or 6 na baptism na narinig ko, alin sa kanila yung mababasa sa Biblia? Yung mababasa sa Biblia, yung letra po letra, yung ginawa ni Kristo. Isa lang. Oh. So, ibig sabihin, yung Pero kan bro, hindi yung talaga yung mababasa. yung ano bro, yung tawag nito, yung immersion, ginawa din, hindi mababasa natin letra po letra, but mayroon tayong mababasa sa Biblia na posibleng ginawa ito ni Apostol San Pedro, ni Apostol San Pablo. Kasi si Apostol San Pablo, binautismo hindi sa pamamagitan ng immersion, kundi pouring po yung tawag nito, yung bautismo or baptism na natanggap niya. Okay, ito bro. Okay, ito. Sunod na tanong ko. Sino ba talaga bro ang mayroong authority sa pagpabautismo? Yung pare o pastor? Ito, magandang tanong yan, bro. Ang talagang may authorization na magbinyag, yung pare talaga. Walang pastor, ha? Pero bakit halimbawa, ikaw, di ba, sabadista ka? Brad, pag lumipat akong Katoliko, Brad, bautismohan pa ba ako, Brad? Depende yan sa'yo. Kasi yung natanggap mo yung baptism is Trinitarian form of baptism. Inaccept na simbang Katolika as valid yan dahil Trinitarian form kayo dahil dun sa tinatawag namin na ecumenism. Kahit nga wala kayong authorization yung pastor ninyo, pagka ginamit yung Trinitarian form ay nagiging valid sa loob ng simbang Katolika. Gagawin mo lang, mangungumpisal ka, i-renounce mo yung anti-Catholic belief mo at mag-propose ka yung faith mo, credo. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, in Jesus Christ, only Son of our Lord. Yun. At yung kung tungkol naman sa authorization ng pinag-uusapan, pastors have no authority to baptize souls. Wala bro. Okay, sunod na tanong bro. Sabi mo, may authority na magbautismo yung pare. Sabi mo. So ito yung follow-up ko na tanong. Si John the Baptist na nagbautismo kang Jesus Christ, ano ba yun siya? Pare ba yun siya o pastor? Hindi pare bro, hindi rin pastor. Siya po yung last prophet of the New Testament. Pagka sinabi nating last propeta, wala na hong susunod sa kanya. Kaya nga yung pinagmamalaki yung Ellen Goldwhite, ay wala na yun, panis na yun. Tsaka rejected na yun. So si San Juan, hindi naman siya pare, hindi naman siya pastor, pero bakit siya nagbabautismo? Yung bautismo niya tungkol doon sa pagsisisi, hindi yung bautismo na gaya ng inutos ni Kristo sa loob ng kanyang simbahan, yung tungkol doon sa pagsisisi. At sino nag-utos sa kanya na magbautismo siya? Siya yung mag-prepare ng daan para kay Kristo, yung God the Father mismo. Sige. Okay bro, ito bro, i-specific ko na yung tanong ko bro, kasi hindi na kay specific yung tanong ko ba. Si John the Baptist, siya yung nagbautismo kang Jesus Christ. Ang tanong ko, si John ba ay pare o hindi? Si John the Baptist? Si John the Baptist. Sinabi ko ito, i-premise ko muna. Tika lang. Ang sabi mo, yaong may authorize na pagbautismo yung mga pare. Sila yung mayroong mga authorize. Ngayon, tanong ko, si Jesus Christ binautismohan ni John the Baptist. Tanong ko, ito yung tanong ko. Si John the Baptist ba ay pare o hindi? Hindi pare bro. Siya yung last prophet ng New Testament. Okay. Sunod, yaong mga apostolis na tinuro ni Kristo na 12 na apostolis, sila ba ay mga pare na sinabi ni Kristo o hindi? Mga pare yun bro. Sila yung mga unang pare sa loob ng simbahan, kaya si Kristo naging punong pare sa kanila. High priest si Kristo. Kaya kung magiging high priest may mga tagasunod siya. Ayun yung mga pare.
Bro, iklaro ko lang bro, ang tanong ko bro, ang sabi ko, sila ba ay mga pari na sinabi ni Kristo? Sinabi ni Kristo? Sila ba ay mga pari na Hindi, sinabi bro. ni Ito. Magandang tanong yan, bro. Hindi naman direktang sagot, bro. Hindi naman direktang sinabi ni Kristo, kayo ay mga pari. Pero kung sabi kasi ni Kristo sa Biblia, 10:26 ng San Lucas, na unawain natin yung mga binasa natin, maunawaan natin na pare talaga yung mga apostol. Yung unang-una, si San Pablo nagsabi, ako isang pare. Roma 15:16. Bakit naging pare itong mga apostol, bro? Halimbawa, palagay na lang natin, si San Pablo, hindi niya sinabi yun. Bakit naging pare itong mga apostles na ito? Dahil unang-una, si Kristo yung pangulong pare. Okay, so na tanong. Ang mga apostoles ba ay nagiging pari dahil sa pagkauunawa? Yes or no? Dahil sa pagkauunawa natin yan, bro. Dahil unang-una, maunawaan natin na talaga silang mga pare. Bakit ka mo? Bakit ka ako? Dahil una, si Kristo ay Pangulong Pare. Siyempre, natural, kung ikaw ay general ng sundalo, taga-sunod mo. Alangan naman kasi hardinero, di sundalo. Mababala yung ranggo. Okay. Sabi mo na sila nagiging pari kasi sa pagkakaunawa. Okay. Yaong sinasabi mo na pagkakaunawa, saan ba yan nagaling? Sa Biblia o sa simbahan? Sa Biblia, bro, sinabi na nga ni Kristo. Anong sinabi sa kasulatan? Paano nyo ito inunawa? Di ba? Di ba San Lucas 10:26, so kailangan natin unawain yon. Okay, sunod na tanong. Ginamit mo yung tinatawag na Lucas na kailangan uunawain. Nakaripil ba yan sa pagiging pare? Hindi. Hindi naman yan nakarefer sa pagiging pare. Nakarefer yan sa kung ano yung babasahin natin sa kasulatan. So, kailangan talaga nating unawain kung ano yung nakasulat. Si Kristo, Pangulong Pare, natural, may pare siya. Paano siya naging Pangulo kung walang pare? Sino ang kanyang kwan? Kung bagay sa Bisaya, kinsa may ang Panguluhan? Sino ka lang ililid kung walang pare? Natural yung unang mga apostol, yung 12, namatay yung isa si Judas. So yung pumalit si Saint Matias. O sila yung mga apostol ni Kristo, naging pari yun. Sila yung gumawa ng mga sakramento. Sila yung inutosan ni Kristo na mag-perform, na gumawa ng sakramento. Yung confession, yung baptism. Sila yun. Kaya sa amin loob simba katolika, yung mga pare talaga ang mag-perform ng mga sakrament. Hindi yung mga minister namin, hindi yung mga katekista, hindi yung mga Catholic faith defender. Maliban na lang kung may emergency baptism. Sige. Okay. Sunod na tanong. Pag sabihin natin na nabasa, okay to. Dahil nabasa sa Biblia na ingon na pare, Ludod, tatanggapin ba natin na sila ay pari talaga? O uunawain ba natin na pari ba talaga? Dahil nabasa na sila ay ingon na pari. Yes, bro. Sa pray. Yes, bro. Kasi ito yung banggit sa Biblia, ang New Testament Pinoy version, no? Babasahin ko ito, ha. Klarong-klaro yung sinabi ni San Pablo rito. Hindi po ito comics. Ayan. Sabi ni San Pablo, pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. So, ginawa niyang tungkulin ng isang pare. Hindi bilang pare, hindi parang pare. Bilang isang priest. Tungkulin ng isang priest na mag-preach na magandang balita ng Diyos para maging banal at katanggap-tanggap na offering na ang mga Gentile sa tulong ng Holy Spirit. Yan, si San Pablo. Pare siya. Okay. Sunod na tanong. May babasa ba tayo dyan sa Biblia, litra por litra, verbatim, na sinabi ni Kristo na kayong mga pare, kayo ang magbautismo? Meron o hindi? O meron o wala? Kung letra por letra, bro, verbatim, wala. Dahil hindi naman yan prinsipyo sa Biblia na kailangan nanapin mo yung letra por letra. Dahil kapag yan ang babatayan natin na pag walang letra por letra, ay piki yun. Lalong napipiki si Eileen Goldwhite sa inyong paningin nito dahil wala naman kahit apelyido, kahit middle name nyo, wala. Diba? So, hindi nangangahulugan pag hindi verbatim,
ay hindi na natin tatanggapin yun. Yung ang katagang yung ang kataga sa inyong sa Seventh Adventist belief, yung 28 fundamental belief na ang writing po ni Ellen Goldwright ay authoritative source of truth. Wala nga yung mababasa sa Biblia. Tanong ko si Mervin Sueco kagabi, wala, ang daming Sunod. Sabi mo, ang binigyan ng authority, yaong mga pari. Yaon ang sabi mo. Narinig ko talaga yan. O, yan. So, ito yung tanong ko. John 1:12 to 13. John 1 to chapter 1 verse 12 to 15. Ang ibig bang sabihin yan o ang sinasabi ba diyan ay mga pari o hindi? Diyan sa first John chapter 1 verse 12 to 13. Sige, babasahin natin. Ang sinasabi ba diyan, yaon ang mga pari o hindi? Babasahin natin yan, bro, bago ako sagot sa tanong mo. Ayun, kasi may mga Biblia ko rito. Bisaya ito eh. Maghanap tayo ng Tagalog. Diyan, 1 chapter 12 to 15 ba yun, sabi mo? 12 to 13 lang. 12 to 13. Ayan, babasahin natin yung magandang balita, Biblia. So, balit ang lahat ng tumatanggap at sumasampalataya sa Kanya ay binigyan ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sila ay maging mga anak ng Diyos hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan o sa kagustuhan o sa kagagawa ng tao, kundi ayon sa kalooban ng Diyos. Sa verse yan bro. Tanong ko. Ito yung tanong ko. Clarification for my answer. Ang ibig sabihin ba dyan, ang pinapahayag ba dyan ay mga pari o hindi? Bro, ang payag po ni San Juan, nagiging anak tayo ng Diyos, bro. Sa kalooban ng Diyos. Kaya nga... Tika lang, bro. Ha? Ang ating pinag-uusapan dito, bro, ang pari. Kasi sinabi mo kanina, walang ibang authority, mga pari lang. Tapos, nagbigay ko ng verse, John chapter 1, verse 12 to 13. Ang tanong ko ito, ayon sa nakasulat dyan, ano bang ibig sabihin? Mga pari ba yan o hindi? Hindi ibig sabihin mga pari ito, bro. Kayo, sandali lang, bro. Nagiging anak tayo ng Diyos sa kalooban ng Diyos. Of course naman, yung mga pari natin, nagiging anak din yan ng Diyos. Hindi nagiging anak ng demonyo yun. Pero, kahit nagiging anak tayo ng Diyos, pag may karapatan ba tayong gumawa ng mga sakramento? Depende yan. Kasi sa simbahang Katolika, mayroon kaming dalawang klaseng pare. Yung ordained priest at saka yung common priest. Yung common priest, kami po yun. Mga miyembro. Alright, so yung ordained priest, mga miyembro din yan na inordinahan bilang maging isang pare. So sila yung nag-perform yung mga sakrament. Kaya bawal po sa katikista, bawal sa liminister, bawal sa mga Catholic faith defender ang mag-perform ng binyag, yung magpakumpisal ka, yung sacrament of confirmation, bawal po yan sa mga membro. O kayong magkonsagra ng Eucharist, bawal po sa mga ordinaryo. Okay. Pari lang po po yun. Okay, so natanong bro, sabi mo, John chapter 1 verse 12 to 13, hindi mga pari. Okay, ang tanong ko bro, ito, dahil hindi man mga pari, ibig sabihin ba na ang lahat ng tao ay meron din authority na gumawa sa mga sama na yan ng bautismo? Hindi lahat, bro. Hindi lahat. Maliban na lang doon sa bro. Yes, of course, bro. Kung sabihin mo na emergency baptism, yes, of course, walang problema. Pwede kaming gumawa kahit ordinaryong membro kami. Yan yung ngayong sinabi na emergency baptism. Ba't nasabi nating may emergency baptism? Kasi pag may kapitbahay kang naghihingalong na yung nasa bingit na ng kamatayan, walang bautismo, nakikita mo walang bautismo, pwede kang magbautismo yan. Pagkatapos, punta ka ng pari, i-report mo, Father, meron akong binautismohan, kapitbahay namin, namamatay na siya pagkatapos natanggap niya yung yun. Okay na bro. Ikaw na, bro, bigyan kita ng panahon bro. Magtanong ka bro. Sige ako magtanong bro. Kayo, nabinyagan kayo sa inyong simbahan na Seventh-day Adventist General Conference.
Lahat ng mga membro ninyo ay nabautismuhan. Proud kayo na nabautismuhan kayo. Ang tanong ko bro, yung inyong kilalang mensahira at mensahira at kinikilala ninyong propeta na si Ellen Goldwhite. Ang tanong ko, siya ba'y nabautismuhan sa simbahan na General Conference, Seventh Adventist? Ito yung tanong ko. Nabinyagan siya pero hindi Seventh Adventist bro, hindi Seventh Adventist. Kasi ang una talagang iglesia is Mary Rights. Ano yan? Methodist. Methodist. Yan talaga yung unang iglesia na itayo, na member siya. So yun bro, yun ang sagot ko. So doon siya sa Methodist na nabautismuhan. Yung Methodist ba bro ay ano ba yan? Yung Methodist Sunday keeper or Sabbath keeper sila na sa Saturday? Sunday keeper bro, Sunday keeper. So nabautismuhan si Ellen Goldwhite sa Sunday keeper. Nung nagtayo siya ng kanyang sariling organization which is yung Seventh Adventist General Conference, siya po ba'y nabautismuhan sa kanyang itinayo mismo? Ayon sa ibang mga referensya, yes, may mabasa. Okay. Na binautismuhan siya sa ibang mga pangulo ng yung iglesia. pangulo. So Yes, bro. saan mo nabasa yan na reference bro? Nalimutan ko. Sige. Binigay ko na siya yan sa So pangulo nabautismuhan siya ng sinong pangulo na nagbautismo sa kanya? Nalimutan ko bro. Binigay ko na yan sa iyo sa noon. No, di mo Sa alam. pangulo ng Seventh Adventist na bautismuhan talaga siya. So bago siya naging nagtayo, siya po muna ay binautismuhan muna ng inyong pangulo. Hindi bro. Ang ibig kong sabihin, Kasi bro, pangit naman na babalansin natin yan bro. Na si Ellen Goldwhite, nagbautismo siya ng kanyang mga pastor, ng unang pastor niya. Sige, hali kayo, bautismuhan ko kayo. At kung ako naman yung pastor, bakit mo ako bautismuhan na hindi ka pa nga nabautismuhan dito sa loob? So dapat, yung unang magbautismo sa'yo, tapos na sana siyang mabautismuhan sa loob dito. Ang tanong, sino kaya ang magbautismo sa kanya kung ganun? okay, sagot ko bro. Sagot ko. Ito yung sagot ko. Sa Methodist, may mabasa. Nabigay ko sa iyo noon na nabautismuhan siya doon. Kasi doon kasi yung una yung relihiyon niya. So pangalawa, nang naitatag ang Seventh Adventist, siyempre, binunyagan din siya kasi co-founder kasi siya. Ibig sabihin, marami sila na yung nakakaplan sa Seventh Adventist. Yun ang tanong ko bro, sagot ko. Alright, sige. So, sa nabautismohan sa Methodist bro, ito bang bautismo na natanggap niya at doon sa Methodist ay valid ba ito? Yes, valid. So, ibig Kasi ang sinasabi diyan, kung ikaw ay maniniwala at nagpabautismo ka, is maluwas ka talaga. So valid pala yung bro, valid pala yung mga baptism sa mga Sunday keeper na Methodist. Di lahat bro, di lahat. Hindi lahat? So, nung nakatanggap siya ng bautismo doon sa Methodist, which is yung Sunday keeper, sabi mo, valid yun. Tama ba yung narinig ko? Ayon sa Biblia, nakasulat sa Biblia, valid talaga. Basta bautismuhan ka sa pamamagitan ng tubig at naniniwala ka, yun, valid talaga yan siya bro. So, yung natanggap ni Ellen Goldwhite na baptism doon sa Methodist pa siya, valid. Valid talaga kaya. Yan mo kasi ako, sa akin na nga, personal, naniniwala talaga ako na hindi lang sa isang iglesia yung maligtas. Kahit sa labas, mayroon talaga maligtas. Kasi ang kaligtasan, sa Panginoon lang talaga yan. Siya ang nagbibigay niyan. Bro. So ito bro, pag ang tao'y hindi siya makatanggap ng bautismo, namamatay siya, siya po ba'y maliligtas? Yes. Yes, depende sa sitwasyon. Sabi mo kanina, depende talaga. Pero maligtas siya, bro. Kasi ang sabi kasi sa Biblia, kahit yung nilansang na sinabihan ng Panginoon na maligtas siya,
hindi man yun na bautismuhan. Ibig sabihin, ang Diyos na ang bahala sa kanya. So, baptism by blood. Kahit Alright. walang bautismo, basta may Kristo, maligtas ka talaga. Kasi Sige. pag may Kristo din, siya yung mag-control sa iyo, magagawa mo lahat yung will niya. Pero kung walang Kristo talaga, walang-wala talaga. Sige Ano bro. tanong, bro? Ngayon bro, sinabi po sa inyong mga mangangaral na yung mga Sunday keeper Oh. ay mga demonyo yun. Kaya kasi yung mga Sunday keeper demonyo. 'Di ba yung pag-view ninyo, kayo namamahinga kayo ng Sunday, yan yung sign po yan ng ng mark of the beast po yan, yung mga Sunday, 'di ba? Na always nating mababasa yan sa mga Bro, tika lang bro. Bro, ka lang Eugene, tika lang ha. Agi og respeto sa mga ato mga higala nga mga sandikipel, no? Ako dili ko inana. Iba ko sa ibang mga preacher, bro. Mayroon akong tawag respect ba. Nagrespeto ako sa kanila, bro. Hindi ko sinasabi na yung sandikipel mga demonyo. Hindi ko ganyan, bro. Ay, hindi naman, bro. Hindi, ito kasi, bro, yung Ang iba lang, bro. Ang iba lang. Huwag mo akong iba. so hindi kayo nagkakasundo doon sa mga bro? Hindi kayo nagkakasundo sa mga ganong klaseng argumento? Iba-iba kami kasi, bro. Iba-iba kami. Iba-iba kami. Huwag mo akong ganun, bro. Kasi bro, kasi Iba yung tanong, bro. kapag yan yung pag-views ninyo, di nakatanggap siya ng bautismo na galing demonyo. Kasi yung Sunday keeper galing demonyo. Hindi ganyan, bro. Huwag mong ibahin mo ako sa kanila, bro. Hindi ako ganyan, bro. Hindi, malaki yung respeto ko sa mga syndicate mo, bro. Ibig sabihin, magkakaiba lang tayo sa paniniwala na Saturday and Sunday. But hindi ko sinasabi na demonyo, yawa. Hindi yan, bro. Hindi ganun, bro. Sige. Bad yan, bad. Hindi yan maganda. Alright. Yan. So bro, Kasi nasa isip nila ba sa mga viewers mo na grabe naman yung ganun talaga yung mga 70 Adventists. Hindi ganun, bro. Hindi ganun yung siguro ang iba nagsasabi na ganun kasi may galit sila. O personal kasi nila yan. Pero sa akin hindi, bro. Hindi ganyan. Sige, bro. Sunod tanong. ito bro, meron akong mga debater na nakikita through social media na sinabi nila na una pa yung Orthodox Church kaysa Roman Catholic Church. Di ba? Yeah, tanongin. Thank you, ma'am. Good day. Ano to, bro? Di ba, aware ka ba nitong mga ngaral ninyong sinabi sa larangan sa debate na una yung Orthodox Church kaysa Roman Catholic Church? Kaya nga sinabi nyo, sulpot kayong mga Roman Catholic Church din nauna pa sa inyo yung Orthodox. Tama ba yun, bro? Yes, according to my reference. Nata na, bro. Nata. Okay. Bakit hindi kayo nagpasakop sa Orthodox kung gayon, bro? Mas nauna pa nga yung Orthodox. Okay, sagot. Parang iba na yung ang tanong mo, hindi na refer sa ating topic ngayon, pero okay lang yan kasi Di refer din yan, bro. Refer din yan. Ito lang, bro. Bakit hindi kayo nagpabautismo sa Orthodox Church kung nauna pa nga yung Orthodox Church? Sige. Ito, bro, ito yung ang sagot ko. Ang ating pinag-uusapan bautismo, pero tinanong mo yan, sasagutin ko yan. Ganito kasi yan. Pagsabihin natin history. Okay. Lalabas ang mga Orthodox. Bakit lumabas ang mga Orthodox? Kasi nag-claim kayong mga Roman Catholic na kayo ang una. Pero sa history kasi, yan out of 70 Adventists na yan. Ang history kasi, ang Orthodox talaga yung nauna. In a first, century. In a first century, Orthodox. Lumabas na ang Roman Catholic Church sa panahon na 1054. Yung tinatawag na Western. Ayun, sa'yo yun. So yun ang sagot ko, bro. May reference ako dito, bro. Sa first century, bro. Sa first century, meron na palang Orthodox Church. Sino founder ng Orthodox Church na nag-exist sa first century? Okay, so ayon sa aking referensya, bro, iisang obispo at walang sinasabi kung sino ang founder kasi wala namang founder sa obispo, bro. Kaya isa yung Anong referensya yan, bro? Anong referensya yan? Okay, yung ipinost ko na Papa si and the Pope. Papasian da po? Yun, no, nasabi doon na there's no founder. No, Ang sinasabi bro. doon, we have... okay, sige. Papasian da po? Anong libro yan, bro? Yung source? Ano ba si pangalan yun, ha? Tika lang, ha? Paano ba yung pakita sa'yo? Na-post ko yan, may libro ko yan, ginagamit ko
sa sharing namin ni Argesino. The Pope and the Papacy. Nandun nakasulat doon ang tinatawag na flowing kung ano ang unang lumabas at sa huli, yung 1st century and the 2nd and the 3rd and the 4th century. Bro. Sige bro. Sandalan bro ha. Naba di bayad na. So ito bro. Sige. Hindi may reply. Ikaw ray maklaro si Jerwin halos dili madungog. Kasi wala tayong sa online radio. Boses ko lang maririnig dito. Sayang naman. Yung boses si Jerwin Rosales di mag-pop up sa online radio. Wala pa kasi tayong connector. Ano to? Alright, so ito bro. Yung bautismo bro, na sabi ninyo, iba yung bautismo at saka iba yung binyag. Kasi ang para sa inyo yung binyag, yun yung tinatawag na pouring at saka yung bautismo yung tinatawag na immersion. Tama ba yun, bro? Pakiulit nga, bro. Pakiulit Di ba, ang tanong mo, bro, kasi. Ang tanong ko, ganito ang tanong ko, bro. Yung binyag at saka yung bautismo magkakaiba daw sabi ninyo. Dahil yung binyag, pouring daw yon, yung bautismo, immersion. Tama ba yung narinig ko? Immersion? Siguro, sa pagkakaalam ko, iba talaga yung binyag at bautismo. Pero, i-consider ko na lang kasi, yun kasi yung nasa isip ninyo, na iisa lang. So, i-consider ko na lang na iisa sila. Pero yung classification of the baptism, as iba talaga yon, yung pouring at saka immerse. Okay. So Sagot ko, bro. yung baptism bro at saka binyag hindi pareho. According sa nalaman ko na sinabi, hindi ko pa na-search yan, bro. I-search ko pa yan. Ano yung kan bro? Ano yung term na bautismo? Ito po ba'y Bisaya? Ito po ba'y English? Ito po ba'y Tagalog? Anong termino itong bautismo? Baptismo? Baptiso. No. Yung term na bautismo, bro. Yung term na bautismo, ano yan? Anong termino na yan? Hindi ko alam kung saan ba nagaling ang word na baptiso. Hindi baptiso, bro. Kasi Grego may ang baptiso siguro, ano? Yung term na bautismo, hindi ba yan Spanish term? Siguro, bro, kung diyan siya nanggaling, basta pagkakaalam ko na meron siyang bautismo kasi yaon na nakasulat sa Biblia. Yan, bro. Siguro. So, yung bautismo is a Spanish term yon. Pag Bisaya, bunyag. Pag sa Tagalog, binyag. Pag sa English, baptism. Tama ba ako? Siguro, hindi man ako mag-ano dyan, mag-argue kasi hindi man yan natin, So, yung Sige, bautismo sige, at saka yung binyag, iisa lang. Siguro, hindi ako magsabing totoo. Siguro. Walang kasiguruhan to. Hindi ko pa yan na research. Kaya nga, sabi ko kanina, bro, bautismo man yan o bunyag, wala akong problema niyan. Wala akong problema sa mga ganon kasi sa paniniwala ninyo is pareha lang. So, okay, I respect ko. Bro, bago tayo magtapos, bro, kasi 1 hour and 42 minutes na tayo, bro. Meron na akong gagawin din. Meron lang akong gustong i-clarify sa'yo, bro. Yung sabi mo kasi sa dati, February pa live ko, na ang pulong sa Diyos, dili na makatabang sa kalawasan sa tao. Tama ba yung narinig ko? Okay, so, tama yan, bro. Kasi ang ibig kong sabihin yan, bro, yung tinatawag na yung ceremonial law, yun. Ang ceremonial law kasi yan, bro, pulong kasi yan ng Panginoon. Sabi ng Panginoon na pag magkakasala kayo, gawin nyo ito. Yan na sinasabi niya, yan na words na yan. Naka-specific kasi yan sa ceremonial law. Pinuha kasi na yan. Kasi hindi yan na nakakatulong sa ating kaligtasan. Yung ceremonial law, bro, yun ang ibig ko sabihin. So saan mababasa natin yan, bro, na yung salita ng Diyos ay hindi makatabang sa kaluwasan sa tao? Ayon sa mabasa sa Biblia, bro, na yung unang kasulatan ay nawala or kinuha dahil mayroon ng pangalawang ipinayo
Sa Biblia. Hindi ko matrace kung saan banda yan, pero ayun, yaon talaga yung sinabi sa Biblia. Sige. Bro, salamat sa panahon bro ha. Mamaya ulit bro. Sige bro, salamat. Kasi may gagawin pa ako ngayon bro. Sige, salamat bro. Yun, sige. It's ano to, yung friendly sharing. No heart feeling na tayo ha. Okay bro. Sige, God bless.